Magandang araw sa inyong lahat. Ang video ko ngayong araw, papakita ko sa inyo kung paano mag-repair ng power bank. Itong power bank na ito, sabi ng may-ari, hindi daw nagcha-charge. Nakita ninyo, kahit nilipat-lipat ko na ng port, di talaga nagcha-charge. So, ang gagawin ko ngayon, bubuksan ko itong power bank na to. Bilang technician, gawa nang nabuksan na natin to, so lilinisin na lang natin. Lilinisin din natin pati itong mga port niya. Kasi nakita ko may kalawang. Ang nakikita ko na problema nito, itong terminal ng battery. Kaya kailangan hinangin. Ngayon, check din natin ang voltahe nitong power bank na to. Kung may laman pa ba itong battery. So, sa nakikita natin, may laman pa naman 3.8 volts. So, ibig sabihin, buo pa itong battery. Ngayon, hihinangin na natin itong terminal na lost contact. Sa paghinang guys, kung maaari, pigil hininga muna para hindi manginig yung kamay. Kasi
Kasi yung iba, pangit yung pagkain, gawa yung nanginginig ang kamay. Ngayon, dahil nahinang na natin, tititesting na natin kung gagana na ba ito o hindi. So nakita natin na ilaw na yung lights. Ibig sabihin, buo na itong power bank na ito. Pero subukan muna natin i-charge dito sa tablet para masigurado natin. Kahit na ilaw na, hindi natin alam, baka hindi pa nagcha-charge. So ngayon nakita natin na ilaw na yung indicator light ng tablet natin. So ibig sabihin nagana na, nagcha-charge na. O nakita ninyo na ilaw na. So ibig sabihin nagcha-charge na itong power bank natin. Naayos din natin. Ngayon, check natin uli. Mamaya na natin i-maitiban yan para maibalik sa dati. Nakita ninyo, nagcha-charge na. So, ayos na.